Guys, ito, bumili ako ng ulam. Ayun. So, nakuha nila yung pwesto rito. Kuha nila yung pwesto rito para sa mga nagtatrabaho sa loob ng Clark. Ito, marami silang paninda. May saging, may... Welcome to the vlog! Welcome! Laro sila rito. Pansit pala po. Meron na, bossing! So, may mga ulam sila. Eh, sarap naman yan. Magkano yung manok mo, bossing? Ay, maruya. Kala ko manok. Pambira. Napig ako. Okay, lipat tayo dito. Excuse me. Parang masarap to. Magkano dito niya, boss? Pabili. Pabiling dalawa. Dalawang hiwa. Bibili tayo nito. Malagkit lang to, no? Okay. 15 yata. 15 bawat slice. O dalawang slice. Ay, tumalog. Kuha niyo yung pwesto niyo, ah. May limit hanggang anong oras kayo rito? 30, yun. Alright. So, ayun guys, nakabili na tayo. So, ganito busy yung daan. So talaga may mutual benefits dito yung mga customer at yung mga seller. Kuha nila yung pwesto nila rito. May nagtitinda ng pagkain. So, ayan yung mga biyaheng papasok sa loob ng park. Kulay green. So, maraming pasahero talaga. Maraming papasok, maraming palabas. So, ganun ka-busy yung main gate terminal ng park. Maraming pasahero. Ayan guys, gaano ka-busy itong daanan na to. Yung mga papasok at mga pauwi. Uy! So talagang busy sila sa pagpasok sa tagahabol. So lahat yan ay papasok sa loob ng flight. Punta may mga service yung iba, nagko-commute. Para sa ating ekonomiya. At matao rin. Fortune doon. Mga nagtitinda kanina. Mga customer sila.